configure na tayo ng VLANs para bago tayo mag-start. Buksan ko lang muna yung topology na gagamitin natin para dito sa configuration natin. Okay, so ito topology muna natin. And para dyan sa lecture na to, para dito sa lecture na to, ito yung gagamitin natin. Okay, yung switch topos6 na folder, okay, pakibukas yung switch topos6.pkt na file. Okay, pakipause muna yung video, pakigawa muna ito nasa kanan. Okay, pakipause muna yung video. Okay na, tapos na. Kung hindi pa, pakipause ulit. Pero kung okay na, start na tayo. Check natin yung network topology ko dito sa kanan. Okay, so discuss ko muna. Okay, so kung mapapansin ninyo, meron tayong 4 na VLANs. Okay, so take note, ang mga VLANs natin, ang ginagawa kasi talaga natin dyan, di ba? Bawat isang department or isang logical grouping sa office ninyo requires a VLAN, diba? So, ginagamit natin siya para ma-separate natin yung broadcast domain and ginagamit natin siya para makapag-set tayo ng security parameters dun sa main network niyo. And technically, isa pa, bawat isang VLAN must have a separate network address. Okay? So, dito muna sa scenario ko, ayan, meron kaming, kunyari sa office namin, dito sa network na to, meron kaming 4 na department. Meron tayong IT department, sales, admin, and marketing department. Ay bawat isang department na yan requires a VLAN. Okay? Take note, when configuring a VLAN, meron tayong 2 steps to configure. Okay? Meron tayong 2 steps kapag tayo nag-i-implement ng VLAN. Number 1 is we need to configure yung tinatawag nila na VLAN ID o yung VLAN number and the VLAN name. Okay? Ito yung step number 1. Okay? Take note, bawat isang VLAN, okay, meron silang VLAN ID. Okay? Ang tawag dito sa number na nakikita ninyo, yung number niya 10, 20, 30, 40, kaya yung number na nilalagay na yan, any number, kaya na trip mo, kaya at yung mga number nila, ang tawag nila dyan, VLAN ID. Okay, VLAN ID. Actually, yung mga switches, ang requirement lang naman talaga nila sa configuration mo ng VLANs, kailangan nila na makita nila yung VLAN ID configuration mo. Yan lang naman yun. Okay? Yung department name o yung logical name ng groupings mo, ito isang optional command lang. Okay, pwede ka maglagay ng pangalan ng bawat isang VLAN, yung description, okay, kung ano yung mga computers na member nitong VLAN na to. Okay, yun nga, ito isang optional command. Okay, pwede mong ilagay. Okay, pwedeng meron, pwedeng wala. Okay, pero best practice for a brief description ng VLAN na yun, naglalagay tayo. Pero kahit wala. Okay, kahit wala. Okay lang yan. Step number 1 yan. Ngayon, after configuration natin ng VLANs, step number 2, we need to assign yung mga ports na members ng VLAN na yan. Okay? Yung mga ports na yan, sa mga interfaces na yan, nakadikit, yung mga computers na member nitong logical grouping mo. Okay? So, yung mga IT department computers, saan ba yan nakadikit? Okay, sa ang mga interfaces, okay, i-assign mo yun to its corresponding VLAN. Okay? Katulad nito, VLAN 10, itong mga interfaces na to. Okay, so configure na natin. Okay, so step number 1, okay, 2 steps tayo in configuring a VLAN. Step number 1, we need to configure the VLAN ID and the optional VLAN name. And step number 2, we need to assign yung mga corresponding ports to its proper VLANs. Okay, so gawin na muna natin. Yung step number 1, okay, we need to create yung mga VLAN names. Okay, pero take note, when configuring VLANs, meron tayong 2 ways to configure VLANs. So, meron tayong 2 ways. Number 1, meron tayong tinatawag na VLAN configuration mode way. And number 2, meron tayong tinatawag na VLAN database mode way. Okay? Ang tanong, ano yung difference ng VLAN configuration mode way and ng VLAN database mode way? So, ganito yung VLAN configuration mode way, ito ay supported by newer Cisco Switches. Okay? So, kapag ang switch mo medyo bago-bago, ay nag-a-allow sila na mag-configure kayo using the VLAN configuration mode way. And take note, sa CCNA exam, yung configuration method ng VLANs na sinusupport nila, yung tinatanong nila sa iyo, syempre yung mas bago. Okay? Yung VLAN configuration mode way, ito yung makikita mo na configuration method sa exam. Okay? Ngayon, ano naman yung meron sa VLAN database mode way? Okay? Ang VLAN database mode way, ito naman ay supported by older Cisco switches. Kaya yung mga tinatawag nila na legacy switches. Pag sinabing legacy, ano ba yun? Alamat. Luma na eh. Alamat na yung mga switches na yan. So, ang tanong, bakit natin kailangan matutunan kung paano mag-configure using the VLAN database mode way din? Ba't dalawa pa? Hindi na lang yung VLAN configuration mode way na lang yung gamitin natin. Kaya kasi, yun naman yung lumalabas sa exam. Okay lang yun. Kung tatandaan mo yung VLAN configuration mode way, kaya lang
kasi ang problema, di ba? Kaya tayo nag-aaral, kaya gusto mo mag-exam, kasi gusto mo magtrabaho. Tama ba? Okay? Sa office, hindi lahat ng mga switches bago. Okay? May mga times na kailangan mong mag-deal with sa mga medyo lumalumang mga switches. Ang problema mo sa mga medyo lumang switches, they only support yung VLAN database modeway. Kaya hindi ka pwedeng mag-VLAN configuration modeway, doon nag-error. Okay? Unlike sa mga medyo bagong Cisco switches, they support both the VLAN configuration modeway and the VLAN database modeway. Though, mas preferred nila na i-configure mo yung VLAN configuration modeway. Okay? So, yun yung point ko. Kapag nagtrabaho ka, kailangan alam mo kung paano mag-configure ng isang bago at saka isang lumang switches. Kasi palagi yun. Halo sila palagi. Kasi gumagana pa yung mga luma. Ba't naman itatapon? Dahil ayaw mo mag-configure ng VLAN configuration module. Parang gano'n. Okay, so ang tanong, ano naman ngayon? So, okay na tayo dyan. So, two ways tayo. Ang tanong, ano naman yung syntax to configure itong dalawang yan? Okay? So, magkaiba sila. Okay, kapag VLAN configuration module, ang syntax natin ganito. Okay, so configure terminal. Kunyari, ang una kong i-configure, itong VLAN 10. Okay? Yung VLAN ID natin, VLAN 10, at ang pangalan niya ay IT. Okay? Para yan ay sa IT department. Okay, so to create yung VLAN 10 na yan, ang command ay VLAN space yung VLAN ID. Okay? O yung VLAN number. Kaya itong VLAN number dito ay 10. Diba? So VLAN 10, enter. Okay? Anong pangalan ng department na yan? Name, IT department, exit. Okay, ganun lang kadali mag-configure yung mga VLAN IDs. If ang gagamitin mo ay yung VLAN configuration modeway. Ang tanong, paano naman tayo mag-configure using the VLAN database modeway? Okay? Ang difference ng VLAN database modeway ay hindi siya kino-configure sa config chart. Eh, hindi mo kailangan pumasok dun sa global configuration mode, dun sa may config chart na prompt. Okay? At ang VLAN database modeway kasi, yan ay kino-configure sa enable. Sa sharp lang. Okay? Sa sharp. Hindi pwede sa config sharp. Mag-error siya. Okay? Kasi meron siyang sariling prompt. Okay? Para makarating ka sa VLAN database mode prompt, okay, ang command natin, VLAN database. Okay? So, tatype mo VLAN database, magkakaroon siya ng sarili niyang prompt. Okay? At ang command to configure, kaya itong VLAN 10, doon mo sa loob i-configure yung VLAN ID and the VLAN name, di ba? Ito i-configure natin, VLAN 10, ang pangalan niyan ay T, di ba? Ang command niyan, VLAN 10, and then, ang difference, dun sa may VLAN configuration modeway, i-enter mo. Isa VLAN database modeway, tutuloy-tuloy mo, name, IT, exit. Okay, so ganoon lang siya. Diba? Ang dali lang naman yung configuration yan. Kaya ito lang naman yung syntax, diba? VLAN space, yung VLAN ID, enter mo, name, yung name, diba? Ganito IT. Eh, madali lang naman yung configuration ng VLANs. Okay lang ba kung kayo na yung mag-configure ng VLANs natin on switch 1? Okay, switch 1 only. Eh, huwag nyo i-configure yung switch 2 at saka yung switch 3. Eh, huwag nyo i-configure yung switch 2 and switch 3. Bakit? Kasi may gagawin tayo dyan. Okay, ang gusto ko lang naman configurean nyo ng VLAN ngayon, switch 1. Okay tayo ha? Ang mga VLANs na i-configure natin ay ito. Okay, VLAN 10 yung IT department, VLAN 20 yung sales department, VLAN 30 para sa admin, and VLAN 40 para sa marketing. Okay, please use the VLAN configuration modeway. Okay, kung gusto mo, try mo yung VLAN database modeway. Pero wag na, ito na lang. VLAN configuration modeway, ay paki-pause yung video, paki-configure muna yung mga VLAN names. Okay, paki-pause yung video. Okay na, tapos na. Kung hindi pa, paki-pause ulit. Pero kung okay na, check natin yung configuration niya. Okay, ito yung configuration natin para kay switch 1. Okay, sana ganyan yung ginawa niya. Madali lang naman, di ba? Okay, pero after configuration, ma'am, teka lang, paano namin malalaman na tama yung ginawa namin? Okay, so verify natin. Okay, ang command to verify, yung mga VLANs created ninyo ay show VLAN. Okay, paki-show VLAN sa switch 1. Okay, show VLAN sa switch 1. Okay, ito ako. Show VLAN. Teka, show VLAN. Okay, so anong meron? Nandito lahat yung mga VLANs na available at meron dyan sa mga switches ninyo. Okay? So, kung mapapansin natin, meron tayong VLAN 1 dito. Kaya ito yung default VLAN. Kaya yung mga nandito sa kanan, mamaya ko na-discuss yan. Okay? So, dito, kaya ang gusto ko lang muna makita ninyo ay yung mga created VLANs natin. Diba? Ito yung mga VLAN IDs.
may VLAN 10, 20, 30, and 40. And ito yung mga VLAN names natin, di ba? Yung VLAN 10 yan ay ID, yung VLAN 20 ito ay sales, yung VLAN 30 ito ay admin, yung VLAN 40 yan ay marketing. Okay, so nakikita natin yung mga VLAN IDs natin. Okay, kaya lang kasi ang sabi ko nga, meron tayong 2 steps in configuring VLANs. Number 1, we need to create the VLAN ID or the VLAN numbers and the VLAN names. And step number 2, we need to assign yung mga interfaces to its proper VLANs. Diba? Kaya yun yung concept. Okay. Ngayon, kung mapapansin ninyo, di ba, ang bawat isang VLAN, sabi ko nga, isang VLAN ay isang broadcast domain. Okay, by default, ang mga switches natin ay isang malaking broadcast domain. Di ba? Okay, so paano natin malalaman na yung switch natin, paano ko nasabi na yung switch natin ay isang malaking broadcast domain? Okay, dito siya sa output ng sure VLAN natin. Kung mapapansin ninyo, lahat ng available interfaces ng switch natin, kaya ito, lahat ng mga available interfaces niya are members of VLAN 1. Kaya anong ibig sabihin nun? Kaya such that, kapag ang isang interface dito, isa sa mga interface na nakikita nyo dito, siya ay nag-send ng broadcast. Okay, since lahat sila ay member na nag-iisang perasong VLAN, lahat ng mga interfaces dyan, madadamay ng broadcast. Ibig sabihin, lahat sila makaka-receive ng broadcast ng isang perasong interface. Okay? Ang gusto nating mangyari dun sa step number 2 ay kunin yung mga interfaces dito, kunyari na lang yung F04, at ibababa natin siya to its proper VLAN. Okay? So, magiging separate siya, such that kung si F04 ay member ng IT department, at kunyari na lang si F05 ay member ng IT department, kapag si F04 ay nag-broadcast, only F05 will receive the broadcast. Okay? Yun yung ginagawa natin. Siniseparate natin sila, sinisegregate natin sila into different broadcast domains. Okay? So, ang tanong, paano natin gagawin yun? Paano ba natin ina-assign yung mga interfaces to its proper VLANs? Okay? So, step number 2, assign the ports to its proper VLANs. Okay? So, dito, ang configuration natin kasi, di ba, kaya dito tayo kay switch 1, configure terminal muna tayo. Okay, ang sabi dito sa network diagram ko, yung F04 hanggang F08 na interface, sila ay member ng VLAN 10. Okay? Assign ko lang muna yung F04 na interface dito kay VLAN 10. Ang tanong, paano natin yung ginagawa? So, gagawin natin, papasok tayo dun sa interface F04. Okay, so how do we assign yung mga interfaces? Number 1, okay, we need to make this interface an access port first. Okay, kailangan mo muna siyang gawing access port first. Bakit? Okay, take note, we can only assign access ports to VLANs, never trunk ports. Okay, tanging mga access ports lang ang pwede nating ilagay sa mga VLANs, hindi pwede yung mga trunk interfaces. Okay, bakit hindi pwede yung trunk i-assign sa VLANs? Okay, kasi ang mga trunk interfaces, yan ay mga interconnection points mo papunta dun sa other switches. Kung saan, posibleng meron kang kabilan na connected dun sa may kabilang switch. Anong ibig ko sabihin? Kasi posible na dito kay switch 2, meron akong PC dito na member ng VLAN 10. Okay? Kay switch 3, meron din akong PC dito na connected na member din ng VLAN 10. And kay switch 1, kunyari, meron din akong PC dito na member ng VLAN 10, di ba? So, expected ko, kapag itong computer ko na to nag-send siya ng VLAN, dito na kay switch 3, kunyari, mayroon ako ditong PC, ito, so mayroon ako isa pa uling PC dito, and member din siya ng VLAN 10. So, ito, expected ko, kunyari, itong computer na to, siya ay nagbato ng broadcast. Diba? So, magsasend siya ng broadcast. Technically, ang gagawin ng switch mo, yung broadcast mo will be forwarded out dun sa mga ibang interfaces na nakadikit sa kanya na kasing VLAN mo rin. Okay? So, since itong PC na to, kabilan mo, ipo-forward niya rin yung broadcast mo papunta dito sa computer na to. Pero paano siya? Paano siya? Diba? So, ang ginagawa ng mga switches, kapag sila ay naka-receive ng VLANs, number 1, i-send out nila yung broadcast mo sa lahat ng mga interfaces na ka-VLANs mo, and number 2, yung switch mo will also forward out yung broadcast mo to all its active trunk interfaces. Okay? So, lalabas din yung broadcast palabas ng lahat ng trunk interfaces. Okay? So, technically, access ports can only be a member of a single VLAN. Okay? Pero, ang mga trunk interfaces are members of all VLANs. Okay? Member sila ng lahat ng VLANs such that
all broadcasts from all VLANs are sent out to all trunk interfaces. Kaya lumalabas yun sa lahat ng trunk. Okay? So, pag nag-broadcast si VLAN 10, lalabas yun sa F01 and lalabas din yun sa F03 kasi silang dalawa ay mga trunk interfaces such that itong broadcast na to na lalabas, makakarating siya dito sa computer na to. And if Switch 1 also has yung mga computers na members din ng VLAN 10, diba may di-discuss ko sa inyo paano nyo nalalaman yan, ay isa-send out niya rin yun sa mga kabilang 10 dito sa Switch 1. Ganun din, yung broadcast na lumabas dito kay Switch 3, di ba? Makakarating yan dito kay Switch 2 na mare-receive nitong computers na to. Okay, pero ang point ko lang muna, ganito okay? Take note, ano to ay, ano ba, exam, ano ba, basta, exam topic. Okay, take note, okay, you can only assign an access port to a VLAN, never trunk ports. Okay, an access port can only be a member of one VLAN, okay, pero a trunk interface is a member of all VLANs such that lahat ng mga broadcasts from all VLANs are sent out to all trunk interfaces. Okay, so ganun siya. Okay, so ang meron sa unang step natin, we need to make this interface an access port. Next, after natin gawing access port yung interface na yan, kunyari ganito, to assign this interface, to assign this port to VLAN 10, ang command natin is switch port access a VLAN space yung VLAN number. Switch port access VLAN 10. Okay? So yun yung command natin. So ang syntax dito ay switch port access VLAN space yung VLAN number. VLAN number or VLAN ID. Okay? So yun yung command natin. Okay? So ganyan mag-assign ng isang pirasong interface sa isang perasong VLAN. Okay, pero ang tanong, paano na lang ma'am? Kasi ganito ang daming interfaces mula F04 hanggang F08, ilang interfaces yan? 5. May member sila ng VLAN 10. Ay ma'am, paano ko i-assign silang lahat sa VLAN 10? Pwede, dalawa lang yan. Isa, magpakahirap ka, i-type mo to ng paulit-ulit sa bawat isang interface. Or, ma'am, ano po ba tayong command para isang command lang, lahat na silang interfaces maapektuhan? May ganun ba? May one for all ba tayo na command? Meron, ba? Okay, to configure, paano natin i-configure yung parehas na command over a series or range of ports? Okay, to apply, ayun, similar commands over a range of ports. Okay? Pwedeng gamitin natin yung tinatawag nila na we use yung tinatawag nila na interface range command. Okay? Interface range command. Okay? So, ano yung interface range command ulit? So, ang syntax niyan, configure terminal. Okay? Balik ako dito sa port assignment ko. Ang sabi ko, yung F04 hanggang F08 na interface, sila ay member ng VLAN 10. So, dikit-dikit yan na interfaces. Diba? So, ang syntax, para ma-assign mo sila lahat sa VLAN 10 ng isang configuration lang, ang command, interface range mula F04 space minus space hanggang 8. Okay, F04 hanggang F08 yan. Hindi mo na kailangan pa i-type na F08. 8 lang. Okay, F04 hanggang 8. Kaya ang command, switch port mode access, please enter. Naging access port na siya. Tapos, i-assign natin sila sa VLAN 10. Switch port access VLAN 10. Gusto mo may siya. Exit. So, ito yung syntax natin to configure similar commands over a range of ports. Pwede tayo mag-interface range. Okay? So, teka lang. So, tingnan natin yung mga port assignments natin dito. Okay, ito yung mga kailangan natin configure. Okay, mula F04 hanggang F08 VLAN 10. Ito, 9 hanggang 11 VLAN 20. 12 hanggang 15 VLAN 13. 16 hanggang 19 VLAN 14. Okay? So, okay lang ba? Ito yung syntax natin, Ito yung syntax natin to configure. Mas gusto ko na maggamit na lang kayo ng interface range. Pero, kung marami kang oras at trip mo na ma-memorize mo siya dahil ulit-ulit mo tinatype, pwede mong gawin yung pa isa-isang interface. Kaya bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mong gamitin, yung interface range command o pa isa-isang interface configure. Okay? Pero ang point ko lang, i-configure mo ito, yung mga VLAN port assignments. Okay? Paki-pause yung video, paki-configure yung port assignments on switch 1. Switch 1 only. Okay? Paki-pause yung video. Tapos na, kung hindi pa, paki-pause ulit. Pero kung okay na, check natin yung configuration nyo.
Okay, ito yung configuration natin para dun sa mga succeeding interfaces. Sana ito yung ginawa ninyo. Yan yung configure ninyo. Verify natin yung configuration. Paano natin malalaman na tama yung mga configuration ninyo? Paano natin na-verify na na-assign nga natin sa tamang mga VLANs yung mga interfaces natin? Ang command to verify, show VLAN. Okay, kay switch 1, show VLAN. So ako din, ilagay ko lang muna dito, show VLAN. Okay, so ano yung expected ko na makita dito sa output ninyo sa show VLAN ninyo? Okay, so kung mapapansin niyo yung mga interfaces assigned natin ay napunta na dun sa may corresponding VLAN niya. Okay, di ba, pina-assign ko sa inyo yung F04 hanggang F08 sa VLAN 10. So, dapat nandun sila, F04, F05, F06, 7, and 8. Diba? Doon naman sa sales department, ay, ano ba yun? Teka lang. Wala. Teka, ulit. So, eto, yan siya F010. Kaya eto naman yung sa sales department. So, kasi naka-highlight. Okay, so 9, 10, and 11. Kasi yun yung nandito, 9, 10, 11. Dapat yun siya. And next, sa admin department, naman tayo F012, 13, 14, and 15. Okay, dapat yan yung output ninyo. And sa marketing department sa VLAN 40, mula F016 and 19 yun. So, dapat F016 and 19 yung nakikita nyo dyan. Okay, so mapapansin niyo yung mga interfaces na yan kanina, bago tayo nag-configure ng VLANs, silang lahat ay nandun sa may VLAN 1. Diba? Kasi by default, all interfaces are members of VLAN 1. By default, ang switch natin ay isang malaking broadcast domain. Diba? Ngayon, nag-configure na tayo ng VLANs, nilagay na natin yung mga interfaces na segregate na sila. Such that, if F04, kapag itong interface na to, if F04 sends out a broadcast, only yung mga interfaces na kabilang niya, yung mga makaka-receive ng broadcast. So, si F05, F06, F07, 7, and F08, sila lang yung makaka-receive ng broadcast. Yung mga ibang interfaces na hindi niya kabilan, wala, dead man lang sila. Hindi nila ma-receive yun. So, ano yung nagiging effect? Number 1, pwede tayo magkaroon ng security. And number 2, na o-optimize natin yung network. Kasi nakakapagpabagal na network yung maraming broadcast. Okay, so yun siya. Ito, segregate na natin. Ganun din sa sales department. Kaya ang mga members sa interfaces niyan ay F09, 10, and 11. Okay, so ang mangyayari na niyan, kapag kasi F09 siya ay nagbato ng broadcast, only F010 and F014, 11, sila lang yung makaka-receive ng broadcast. Yung mga ibang interfaces, hindi na makaka-receive yun. Okay, so yun yung meron. So okay tayo dito sa configuration ng VLAN. Okay, yan ba yung meron tayo? Okay, next. Dagdag ko lang, okay, kung mapapansin ninyo dito sa port assignments ko, kaya yung mga interfaces hanggang F019, sila ay mga nakakonekta na PC. Kaya nga natin sila inassign dito sa mga proper VLANs nila. Pero yung F020 and F024 na interfaces natin unused, ibig sabihin, wala pa siyang allocation. Kaya hindi ko pa alam kung saan siya ilalagay. Nakaabang lang yan such that if kami sa office namin, magdadagdag kami ng extra workstations, diyan namin yan ididikit. Okay? So, ang ginagawa nila, ang difference kasi ganito ang routers as compared sa switches, ang mga routers by default, yung mga interfaces niyan ay naka-shutdown. Diba? So, lahat sila naka-administratively down by default. Okay? Unlike sa mga switches. Kaya ang mga switches sa mga interfaces nila by default, naka-no-shut, kinakasindi. Kaya kapag nagkabit ka ng kable dyan, gagana yun agad. Okay? Kaya lang kasi for security reasons, hindi pwede na yung mga interfaces mo, mga interfaces natin na hindi pa naka-allocate, wala pa nakakonekta, dapat nakapatay yun. Kasi kapag may nagsuksok doon, kunyari, ano pala, no, medyo techy yung janitor na naglilinis dun sa may server room ninyo, meron siyang mini computer, hacker pala siya, in disguise, kala mo nagmamap lang siya doon, di ba? Hindi siya pwedeng basta-basta mag-connecta ng computer doon sa mga interfaces natin. So, ang ginagawa, all unused interfaces should be shut down. Kailangan pinapatayan. Okay? So, to shut down, yung mga unused interfaces mula F020 and F024, pwede tayong gumamit ng interface range command. Okay? So, dagdag lang muna natin bago tayo tumuloy sa configuration natin. Please shut down all unused ports. Okay? Paki-shutdown natin. Okay? So, sa switch 1, ay mula F020 hanggang F024, paki-shutdown. Okay? Paki-pause yung video, paki-shutdown muna yan. Okay? So, kung okay na tayo, yan yung configurations natin ng VLANs. Pero, ang tanong, ma'am, teka lang, bakit switch 1 lang yung kinonfigure natin? Kinonfigure natin ng VLAN. Hindi ba natin kailangan configure si switch 2 and switch 3?
i-configurean din natin yan. Pero gagamitin ko yan sa susunod na topic natin. Ang next topic natin, BTP. Okay, so ano yun? Virtual Trunking Protocol. Ano yun? Next video.